Hello, good morning. Hi, Sis Tani Oroban. Hello. Good morning here in the Philippines. How are you today? Tani Oroban, very beautiful wallpaper, nice. Oh, thank you so much. It's just the stuffed toy of my daughter. It's around 9:52 in the morning here in the Philippines, and I decided to have a LS while I'm having my coffee. So, Tani Oroban, I hope you have a nice day. Thank you for always supporting and watching my channel. Tani Oroban, where are you from? Claire, pahingin yung ball pen and papel.
Sabihin mo doon kay Marvick, ipindutin yung ano ko doon, yung isa. Para ganito. Ha? Yung sa kanya. I'm going to shout out some of the names. Shout out to Feb Kitchen. Hi Sisi, I like the way you cooking. Shout out to Stephanie Kaya. Pretty Sisi, ang galing mong kumanta. Keep singing and keep smiling and take care always. Shout out to Inday Titay. Shout out to Jazz Shrine. Shout out to Mommy Rose. Shout out to Promise Rodriguez. Shout out to Let's Begin Quotes at iba pa. You have a very inspiring quotes that you shared for everyone. Shout out to Rose Bicar. Shout out to Tipidrin. Shout out to Daylight Travel. And shout out to Music Journey. Shout out to Granny Chari Prudente. Shout out to Karin Coffee Channel. Shout out to Mary Ann and Althea. Shout out to Mom She Ed's Blog. Shout out to Yensky Bubble. Shout out to Inday Maria. Shout out to Asilana Yiguera. Shout out to Mary Jean Pantilope. Shout out to My Angel B. Shout out to Life Together with Rob and Mildred. And shout out to Pinay DH Blog. Shout out to Lito and Myr'S Couple Blog. And shout out to Pinay to Abroad. Shout out to Shadow Edit. Shout out to Clocks Togish. Shout out to Lago Lago Tips. Shout out to Angelica How Baker. Shout out to Len and Sweden, and shout out to Amazing Nature, and shout out to Besma Whitey, shout out to Enna Dave, and shout out to Taekwondo Karate Chacha. So yeah. Hi, good morning. I have one viewers. Hi, good morning everyone. Shout out to Mariana Bonita, The Night's Lover, shout out. Review Blog, shout out. Sheka and Acacia Channel, shout out. Enday Perla, Lutong Bahay, shout out. Rose and Jade in Bowie, shout out. Jacqueline Ablaso, shout out to you sis. Shout out to Emerose Cortez, shout out to Abby in Mesh. Shout out to Geraldine Cabrisante. And shout out to Ate Clark, Mr. Ganito. So yeah, shout out to all my subscribers. Thank you everyone for trusting and supporting and watching my channel. So yeah, stay safe everyone. Hi to my 2 viewers. I'm eating a donut. Let's have a coffee.
So shout out to you, Tani Oroban, because you are the first viewers. I'm going to play your channel. So I'm going to find some of your video. So I'm here now on plant trees. Go green. So I'm going to play this for you. But I'm going to silent the sounds. Plant trees go green, cool green. I don't understand everything written, but I support your channel. Some words I understand in English. Yes, I agree. Plant trees is very important, especially this kind of situation. We need to take care our environment. So yeah. And this one. Poba poba. Poba poba poba. I like the flowers and the music. So Tani Oroban, I already play your videos. Hello, good morning. The noise that you hear, because I'm eating. Yeah, this is the this is the green donut that I'm eating. I cooked it this morning. Oh yeah. It looks good.
my two viewers! How are you today? Jaja, you can try the donut. Allow? That's so delicious donut. Perfect with a coffee. Black coffee. Hello.
my viewers. Good morning here. I don't like it. I don't like it. I don't like it. I love it. I like it. No. I like it a little bit. Well, I still love it, the bubbles. And this one, dance party. Yeah.
Hi, good morning po. Hello to my 2 viewers. Hello. Every now and then I get a little bit lonely and you never come around. Turn around. Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my dear. Every now and then I get a little bit tired. Hi to my 3 viewers. Good morning here.
Miss Aga Vlog, shout out to you. I'm playing your video right now while I'm doing my LS, waiting for all of you, my friends. This is the e-bike tour, part 6, Rad Tour, Salzgitter, Germany. Such a nice place. Very nice field. It's perfect for biking, for jogging. Beautiful nature. Happy Wednesday. Good morning.
Hi, good morning. Good morning po. Thank you for coming. Hi, good morning. Hi, Leia. Leia's update. Hi po. Good morning. How are you today? Thank you po for dropping by. Hi sis, Leia's update. Thank you po sa pagdaan. Good morning to my viewers. Happy Wednesday. Tama ba? Wednesday ngayon. Leia's update. Okay lang po. Happy Wednesday too. Yes, thank you po. Leia's update. Nabigyan na po kita ng jacket. Pwede ka pong magbaba ng may klima na video. Then, I will play for you. Silently. Welcome po. Hi everyone, thank you po sa pagdaan. I wish all of you have a happy day. Be safe always. Yes, Miss. Yes, si Leia update. Pwede po. Pwede ka po maglapag.
Dada. Ayan, bumalik na yung wifi. May time kasi talaga nawawala ng signal. Sis Leia, thank you. Sige po, ipi-play ko yung yung link mo. Dahil nag-iwan ka na ng link, pag may mga bagong dumating or yung dati, mabilis na nilang makikita yan. Scroll up, down lang nila, makikita ka na. So, good morning po sa aking 4 na viewers. Thank you everyone for coming. Leia's update. Salamat din po. Salamat din, Sisi. Have a nice day to you. Stay safe. Kumain ka dyan ng donut? Hindi pa. Tikman mo doon. Hingi kay mama ng donut. Ilagay sa platito. Dali. Hingi ka donut. Dali. Wala mama ko. Di ako. Oh, hingi mo ako donut. Sabi mo kay Ate Claire dalhin dito. Thank you. Hello. Wow, live. Live. Dance party. Subukan natin. Pili lang ang gusto kong design. Ayoko ng iba. Wag yan. Ang daming na-apply na pupos. Oo. Bakit puro bear lang? Claire! Ayaw mo pakita mo. Pahingi ako ng donut. Ayaw mo pakita. Mukha mo. Siyempre, nililista ko yan. Kung sino yung nanonood, nililista ko. Kasi mamaya, I-shout out. hindi, papanoorin ko sila. Babalikan ko. Okay. Shout out. Asa na, Claire? Okay. Thank you. Dahan-dahan dyan, mga hulog ka sa hagdan. So, Sisi Leia's update, i-click ko yung link mo and I'm here now. Hmm? Di ba ang laki? Ang laki. Ang laki ng donut. Kaso maitim. Kasi nga, nilagyan ko yun ng food color. Tapos, huwag kang guluhin kasi baka maasok yung asukal. So, ito po yung niluto ko na donut ngayong umaga. Maitim siya kasi naglagay ako ng food coloring. And then, yung loob naman niya ay kulay green. Pero yung labas, hindi kaaya-aya, maitim. I mean, super brown. So, donut po, everyone. Wow, sana all. Hmm? Sana all. Matamis yan. Itapat mo pag nakain ka kasi maano siya, malanggam. Sarap naman ito. Sarap? Sarap? Yum yum? Sarap ng donut. Tingin ka dito, picturean kita.
Pakita ko sa boyfriend ko. Sorry sa noises. Sorry sa noises. Nanonood kasi ako ng live stream niya. At channel ko. Telepono ko natin yan. Pakisubscribe. Subscribe. Subscribe. Dahan. Piniplay ko sis Leia's update yung vlog mo. Lazada. Tsaka black and white pa. Malambot yung donut. Lambot naman. Hello. Hello, good morning po. Morning. Sa lahat. Good morning, good afternoon, or good night, or good evening to all viewers. To all viewers, To her vlog. welcome And to Dada. my vlog. Ang Dada. But she loves calling me Dada. Haba ng word mo. Haba ng word mo. Haba. Parang nag-respond naman. Dami mong laruan. Wow. Si Malaysia mo ata nakuha. Ang laruan. May ganyan din super sakot si mama at papa. Bakit? Kasi pag uwi ni mama at papa. Tapos may dinalan ko ka ni mama at papa. Dalawang stop toy na mag-twin. Hala. Ano comment? Hi sis Leia, naka-tune in pa rin po while working. Oh, thank you po. Ano ba yung shoutout to? Shoutout. Wait. Shoutout. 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 Actually po sis Leia, I'm playing po your Lazada in cash giveaway. So come enjoy now. Piniplay ko po siya. Kaya parang sunod. Habang nakikipag-usap ako dito sa little friend ko, nakain ng donut. Ano masasabi mo sa donut? Sarap Sarap? naman. Kahit maitim? Parang kasi siya sunod. Sabi nila, don't judge by its cover. Tama ba yun? Huwag daw i-judge yung itsura. Sarap naman yung loob, no? Sarap naman. Tsaka hindi siya sunog. Nilagyan ko food color. Food color lang yan. Tapos pinirito, naging super dark brown. Super dark brown. Pero green naman yung loob niya. Sabi ni Papa ko, ang husay-husay mo daw mag-vlog. Hindi. Dati ang pangit ng ano ko. Ngayon, Ang ganda sis Leia ng ano, ng giveaways mo. Ganda naman niya. Wala pa ako ng ganyan. Gusto ko rin bumili ng ganyan. Ano tawag nito, Jaja? Pang selfie? Pang ano, di ba? Ilagay mo yung ano mo dyan. Tapos ano parang Oo, may parang virtual camera ka. Oo, parang camera holder. Tripod ba? Parang ganun. Tripod ata or kailangan mo i-hold. Ayan. Para pag nag-vlog, May madali. nag-like ka. Thank you sa nag-like. Yes, thank you sa nag-like. Salamat. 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 Dahan. Yung first ever vlog ni ate. Don't forget to Lazada in subscribe. Don't forget to subscribe my channel. My channel, Taekwondo Karate Cha-Cha. Oh yeah. So subscribe, and subscribe. Itong kausap ko dito, may channel din siya. Hi sis Leia, may nakita lang po ako sa Lazada, kaya napa-order. Opo, maganda po siya. Wala pa akong ganito sis. Bala sa susunod, maka-order din. Ngayon kasi ang hirap mag-order, ang tagal dumating. Pag naka-recover na yung ano natin, situation sa pandemic, pwede na mag-order ulit. Maganda siya, mukhang matagal na siyang magagamit. Basta maingat lang. Baka may rabbit nga. Malaki pa ng tenga niya. Saka maganda kapag yung may holder kasi ano, kapag nag-vlog ka, hindi shaky masyado. Kasi kapag kamay lang, di ba, masyadong shaky. May nakita akong video mo, pasmado ko may wash. Oo, pasmado talaga kamay ko. Ang shaking. Oo, nangangatog talaga. Kaya meron akong maliit na tripod, yun ang ginagamit ko kapag sa labang lalabas o kaya dito, nagbablog, pinapatungan ko lang. Pasmado ka? Oo, pasmado. Pasmado ko talaga eh.
Oo, 100% pasmado. Ano ba yung pasmado? Sis Leia update. Opo. Wow, updated na updated talaga oh. Nanonood si ate. Salamat nanonood ate. Di niya pinapakita face niya. Kasi, wala lang, ayaw niya lang. Ano? Mayroon ka ng tubig doon after niyan. Okay. Hindi naman ako tubig. Magpunas ka ng kamay. Babay muna. Dahan-dahan sa hagdan. Mahulog ka. Ang cute din sisi ng teddy bear mo doon sa likod mo. Mahilig din ako sa mga teddy bear. Wala eh. Nawawala. Live stream. Mapakinggan mo mamaya pag play mo to doon sa inyo. Makinig yung usap natin, marinig. Maririnig talaga. Pati no, may video na. May video ka na narinig boses ko. Tapos meron pa ngayon. Di ba masarap? Sarap lang. Fluffy. Asa. Narinig ka namin yung usapan. Meron ng video na. Mayroon siyang video na. Narinig na yung usapan namin ni Ate Tirata yun. Sabi ko, naubos na. Ata yun. O, dito ka lang. Inom ako ha. Inom siya. Tubig. Wala kang pipindutin ha. Apa, ito. Sepia. Thank you for watching. Nag-leave muna siya kasi saglit. Chill mo na dito. Ano nanonood? Hello guys. So, back to the live stream. LS. Kakain tayo ngayon. Kakain tayo ito. Kumain ng madami. Wala pa? Dito pa. No one is watching. Nandangan, maano mo yung ano? Because. Ang laki-laki mo eh. Okay, laki talaga about your life. Hello, guys. So, ito. Tatagal pa to. Pero saglit na lang uwi na ako. Ito, 1, 2, 3. Natulog ka ba? Opo. Susunod mag-ano tayo. Magmukbang. Mag-join ka sa akin. Ano mo ba? Kahit ano, yung kakainin natin. Challenge. Sure. Kumain tayo ng patit. Yung patit. Tapos papanto siya. Okay lang. Okay lang. Claire! Hello, guys. Claire! Crush. Yung pinapaano ko sa'yo, di ba? Okay. I-play mo. Yung dito? Eh, hindi ko naman, wala naman ikaw dito, oh. Wala nga eh. Yes. Look at this. This is my virtual mic. This is my virtual mic. I don't have a mic. Ang ginagawa mo, nag-ASMR ka? Aba, Yung donut, ha? 60 minutes na. Ibig sabihin 1 hour na to.
Marunong bang kumanta? Ha? Marunong ka bang kumanta? Ikaw, ano bang kantang gusto mo? Bahay Kubo. Bahay kubo. Kalimutan ko na yung lyrics nun eh. Bahay kubo. Kalimunti. Alaman na. Say. Ay, nakalimutan ko talaga. Tagal-tagal ka lang din sa school. Live, 61. Dapat yung yung kinakanta mo, yung mga dandahan, bang matumba. ASMR. Virtual lang. That's a bear. That's a bear. Bear eye. Guys, inom ako tubig. Ang dandahan. You're still the one to... This is ASMR. Kakanta mo na siya. Wag yan. Patungtog ka. Bawal yun. Bawal, ayaw nito. Maglagay ka na lang copyright na text. Para, hindi ka makaka-copyright ka pa rin ni YouTuber, hindi siya magkakandyo. Basta maglalagay ka ng copyright, tapos ilagay mo kung anong channel mo. Yung pangalan ng channel mo, tapos dapat mahanap yung icon na may C, tapos may bilog dun sa, yung C na sa loob ng mga bilog. Viewers. This is This is... it. Asan yung cellphone mo? I don't have a cellphone. Wala akong cellphone. This is ASMR. Thank you sa like. I don't know viewers. Live 63 minutes and 41 seconds. Live. Please watch our... Maririnig ka dyan. Maririnig ka nila. Oh, may salam na ba? Hello, good morning. Hello sa viewer. May viewer ka na. Viewer ka. Dahan-dahan, baka masaging mo yung yung table. Ito, wala. Wednesday ngayon, di ba? Guys, So, happy Tuesday po! Sa isang suyak mo ay nabiyag ako. wait. Tuesday pa lang ata eh. Or Wednesday, I don't know. Hello guys, what's up? Ouch. Ano yan? May kinagat. May kumagat. May pulis. Kumagat ata yun. Yan. Ito. It's like cookie. This cat is... Hindi ko pa rin matapos yung kakain mo. Okay na yan. Okay na. Busog na ako eh. Bakit hindi ako makakain sa bahay nito? Bakit? Kasi na lang ako kumain. Pagod ako kay Popsi. Saglit lang guys. Dahan-dahan. Oops. Ay, dalhin mo. Ubusin mo na kaya yan. Ibaba mo doon. Ah, Dahan-dahan doon sa hagdan. Dali. Dunan ko ng tubig. Pinaparinig ko na sa'yo. Sabihin na, ano kayang maingay doon? Parang may naano. may kumakain eh. Tingnan niyo. Nagbaboses ka. Oh, this is not Myra. This is different. Oo, dahan-dahan. Dahan-dahan.
po. Happy Tuesday to my viewers. Oh. Dahan-dahan sa hagdan. Hi po! Thank you po sa pagdaan. Magbilan. Ha? Uminom ka ng tubig. Uminom ka ng tubig. Ano ba ito? Ano? Ano lang eh, baka umulan eh. Okay lang. Ano yun? Baba eh, hindi ko kaya kantahin. Mapapansin ba? Basta iwan. Hindi ko kaya yan. Masyadong mababa. Sintonado lang tayo. Sintonado tayo ako eh. Pero kaya ko natin yung shake hands kasi with my... Kailangan mo kumanta. Para ma-impress sila. Tapos ako naman sasabi, this is ASMR by Myra. You are the sunshine of my life. Why you always be around? Dahan-dahan dyan, dahan-dahan. Hello po! Kumusta po kayo dyan? Mainit po dito, mainit. Mainit po talaga dito. Kasi, Pero baka mamaya umulan. opo, kasi posible kasi medyo dark na sa labas eh. Dahan-dahan. Ano, nabusog ka? Hala, narinig ka na nila. Kumanta ka na lang. Thank you po sa viewers ko. Thank you po sa pagdaan. Dahan-dahan, huwag kang dumikit yan sa ngayon mo. 70 na. 70 na po. 2 hours na dito. Hello guys. Yo. Black or ice cream. Mas maganda yung itong stop toys mo to compare dun sa isa. Ay, oo. Maganda din siya. Maganda din yung isa.
Nagpapawisan ka na, oh. Nagpapawisan ka na. Naligo ka na ba? Opo. Ano almusal mo? Itlog tsaka ito. Tapos yung almusal ko kahapon. Sarap. Ano? Extra big pancit canton. Yung favorite mo. Dami yung favorite ko. Hindi yung pancit canton na normal lang. Gusto ko yung extra big. Hindi ako nabibitin. Eh. Sarap. Pero masama yung lagi nakain ng ganun. Opo. Minsan lang ako babaitan si mama. Sinusurpresa niya ako tuwing pagkising ko. Sabi nga ni mama, kung healthy pa daw yun isa na kinain na palagi. Favorite kong kulay ay nagsa-start sa P. Pat. Wala na. Ibang words. Pat. Yung bibigyan na rin natin. Pat. Patatas. Patatas favorite ko. Okay. Oh, may viewers ako, 2. Thank you po. Kausap ko po si Dada. Dada. Jaja. Ayaw ko. Gusto ko Dada eh. But my name is Jaja. Jaja. You don't know what my name I am Jaja. Mainit. Minamuchi. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Dahan. Ilang kilo ka na ba? Ako 45, 46. 46 kilos ako. Di ba? Huwag dyan, baka malaglag yung iPad natin. Kumanta ka na lang kaya. Dali na, kanta ka. Bahay kubo. Leron sinta. Dali. Leron cinta. Memorize mo pa ba? Puno ng papaya. Alay busot. Dalay busot. Okay, mag-isip ako. Twinkle, star. Akasan mo? Twinkle, twinkle, little star. Yeah. How I wonder what you are. Up above the world so high. Like a diamond Memorize mo in the pala eh. sky. Twinkle, twinkle, little star. How I wonder what you are. Very good. Ang galing. Yung kinakanta mo na mataas, yung kinakanta mo sa bahay, ano yun? Yung sobrang birit, paano ba yun? Hindi mo kaya yun. Ito. Forgive me, mag-practice ka lang sa boses mo. Kung first time mo siya, Ano yung words? itaas mo. Ano yung words na tapos nun? Kaya ito, she's can, yun yung pangalan ng song. Pero siyang kantahin. Gusto mo. Pero, ang lahat na talaga din yun ito. Forgive me, girl. Forgive me, girl. Lady, what you say me? My heart belongs to you. Nakakatawa. May mga bubbles na tatawa kasi bubbles. Oo, dahan-dahan masagi mo. 1, 2, 3. Okay. Marunong ka palang kumanta eh. Out of my life, I was wrong. And to blame, ang
palang kumanta eh. I really miss that girl. In my life, there's just an empty space. Oh, forgive me, girl. Lady, would you save me? My heart belongs to you. Galing. Lady, can you forgive me for all I've done to you? Galing. Ang galing naman ni Jaja kumanta. Jaja po yun, hindi po ako. Iba po boses namin. Ito po boses ko. Ayan. Yung tumatawa po, boses niya po yun. Di ba ang galing naman? Galing kumanta. Ito yung real voice ko. Wala lang. Parang talagang lalaki. Pero, guys, babae po ako. Babae po ako. Yes. You are right. May pipe pa ako dito. Pipe siya. Pipe. Ang galing naman. Toys. Ito. Handa ulit ako na little twinkle twinkle. 1, 2, 3. Twinkle, twinkle, little... Baka matulog yung viewers. Twinkle, twinkle, iparinig niyo po ito sa mga bata. Ayaw matulog kayo. Ayaw matulog. Makakatulog. 1, 2, 3. Twinkle. Okay, ganun yung katawan niya. Parang ilagay niyo yung katawan niya. Ilagay niyo sa dibdib niya. Okay. Tapos, ganun, ano mo na hanggang sa mangalay yung ano nyo, huwag pa rin kayo susuko, ganun na. Okay, so, Hi everyone! Kumusta po kayo dyan? Nag-i-enjoy po dito yung kausap kong kumanta. nag-i-enjoy po ako. Danan. Ano nangyari? Ba't may buntot? Yan lang yan. Hayaan mo siya. Kasi pag tinanggal mo yan, matatanggal yung ano. Yung ano niya. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye! Bye-bye ka na! Uwi ka na! Bye-bye. Uwi na po ako. Hindi po sa akin bahay to. Dahan. Nakain na po kasi ako eh. Tanghali na. Babalik po ako. O sige. Pag nag-live stream siya. Pwede ba dito muna ako? Umuwi na po si Jaja. Kapitbahay ko po yun. Napakabait na bata. So, tanghali na po dito. 11:14 in the morning. Early lunch. So, my mom is already cooking right now. I think we're having a fish and some vegetables. Hi, Sisi! Amazing Nature! Hello! Finally po! Kakagising nyo lang? Hi to my 4 viewers! Happy Wednesday! Thank you po sa pagdaan. Amazing Nature! Late ako. Sorry, lobat ako kanina. It's okay, Sisi. No worries. Salamat, Sisi, Amazing Nature, sa pagdaan. Shout out to you, Amazing Nature. Nagluluto si Mama ng tinapa. Nangangamoy na. Wala lang, maganda lang yung gising ko ngayong umaga. Tapos, nagkape ako, nagluto ako ng donut.
Tapos, ayan, nag-play lang ako ng LS kahit kanina wala pang nanonood. Siguro ano lang kanina nanonood sa akin, 3, paputol-putol. But it's alright. Ano dyan si Amazing Nature, required na rin kayo mag-face shield kapag lalabas. Dito start na. Lakas ng electric pan sa baba. Claire, ano, pigpindot mo yon? Ibaba mo nga to, Claire. Oo naman po. Okay yan, Sisi. Claire, oh. Ako nga, yung phone ko, mabilis na yung kalooban. Buti na lang may power bank. Hi! Hello po sa viewers ko sa dumaan. Thank you sa nag-like. Kumaw tubig. Ano pong niluluto nyo, Sisi Amazing Nature, for lunch? Ang bango ng tinapa. Tinapa. Malinis ba yan? Naku, talaga lang ha. Hello! Ano gawa niyo, Sisi Amazing Nature? Amazing Natures, wala naman po, dito lang sa bahay. Parehas tayo, Sisi, lagi lang nasa bahay, stuck na sa bahay. Yung siguro napapaisip na yung mga sapatos ko, yung damit ko, yung makeup ko, yung inyong makeup ko maninigas na. Hindi na nagamit. Yung foundation ko Diyos ko po, 5 months na yata, malapit na magkalahating taon since nung nag-start yung lockdown. Tigas na eh. Yung sapatos ko sobrang linis, hindi na ginagamit. Ang gamit na gamit, ang face mask. Paglalabas ng konti, laging face mask. Pati lipstick, hindi na rin makapaglagay kasi nandun lang nagkalat sa sa face mask. Tapos, naka-face shield. Kaya pawisan ka. O bakat-bakat. Mukha kang oily. Kaya wag na lang mag-lipstick. Pero minsan yun, para naman mukhang okay. Oo nga po. Pulbos na lang. Ayan. Kunwari, alis. Punta lang ako dyan sa malapit. Bili ng pandesal. Pulbos ng konti. Kasi mukhang stress. Pulbos lang. Face mask, face shield. Oo. Labo nga po ng face shield sa amin. Parehas lang, Sisi. Fake naman yung face shield namin dito nabili. Yung pag masyadong mainit, napakadelikadong gamitin. Kaya pag tatawid siguro, okay lang na itaas ng konti kasi delikado. Baka hindi mo makita yung mga sasakyan para padating. Saka lagi kang may pang wipes. Kaya nga po, opo. Saka pansin mo, pag umihinga ka, parang mabigat. Yung, lalo pag paano pa kung naka-face mask ka na 95? Di wala, suffocated ka na, no? Yung parang ang sikip ng dibdib.
Ang nakakatawa yung mga ano, sisi, ha ha ha, o nakakita ka na nung super nakapasyon na, naka-headband, naka-terno ng face mask, tapos naka-face shield. Outfit na outfit si ate. Tapos nakasalamin. Ang daming nakalagay. Sa mukha pa lang pagod ka na. Kakaloka. Hi to my viewers! Hello po! Amazing nature. Daming lalagay sa mukha. Labas pa lang ng bahay. Yes, Ceci. Maiwan mo na ang ibang gamit. Huwag lang ang face mask sa face shield. Or else, ano ka? Big trouble. Hello, Dada. Ito Ate Myra. Hello, Dada. Kumain ka na dyan. Tanghali na. Tsaka ano ngayon, bawal na yung magre-reason ka na, ay, naiwan ko po yung face shield ko or face mask. Taekwondo, karate, jaja. Kakain na po ako. Sige, Dada, kain ka muna. Happy eating. Hello sa aking viewers. Salamat po sa pagdaan ninyo at pagnood. Thank you, Jaja. Sisi, amazing nature. Ano lang po ginagawa niyo kapag nandyan kayo sa bahay? Ano yung pinagkakaabalahan niyo? Yes, good vibes lang, Dada. Amazing nature, mga gawain sa bahay, ha ha ha. Naku sis, forever na yan, lifetime na yan. Kumbaga, all package na yan. Araw-araw at araw-araw, laging gagawin. I mean, aside from gawaing bahay, sisi nature, amazing nature. Ano yung, pag kunyari, tapos ka ng gumawa ng gawaing bahay, ano yung, libangan mo? Bawal ang bad vibe sa pag-cut. O naman, sisi, bawal ang ano. Amazing nature, cellphone, yun lang naman po. Opo. So, cellphone talaga yung talagang ano ngayon. Karamihan ay libangan. Cellphone, TV, music. Yung iba nga, addict sa mga laro eh, mga ML. Nag-ML ka ba? Ako hindi marunong. Anak ko lang. Nag-away kami. Pagalitan ko siya. Nakalimutan ng mag-ano. Sisi, amazing nature. Kumain ka na. Sis, hindi pa sis. Diet ako. Mamaya pa ako kakain. 11 pa lang. Mga 1 ng hapon. Kumain ako kanina, isang pirasong donut, and isang baso ng kape. Yun. Amazing nature, haha. Oo sis, diet sis. Kasi wala masyadong ginagawa. Taekwondo, Jaja, pakita nyo na mukha nyo. Ayoko. Stress ako. Sa susunod. Mas maganda pa yung mukha ng teddy bear sa akin. Taekwondo, Jaja, kumain ka na dyan. Huwag makulit. Si Taekwondo, Karate, Jaja, kapitbahay ko yan. As in, kadikit ng bahay namin sa kabila. Kanina, nandito siya. Siya yung kumakanta ng Twinkle Twinkle. Ano
ulam mo, Jaja? Genius for life. Ikaw, Sisi, Amazing Nature. Ginisang gulay. Ang sarap naman. Maganda yan, sis. Gulay-gulay lang, ano. Ginisang gulay ang ulam ni Jaja. Sarap niyan. Kain tayo ng healthy. Sis, Amazing Nature, kumain ka muna. Sis! Si Sisi Dada. Oh, diba? Hello po sa aking viewers. Happy Wednesday! Mag-ingat po kayo lagi. And kahit nakaka-stress yung situation natin dito sa bansa natin, ay always be positive and be happy always. Tatapos din to, hindi kakayanin ng ano na to, pandemya na mag-stay, last forever. Magsasawa din yan. Napanood ko pala yung yung balita kagabi na yung China, nagpo-pool party na sila. Walang face mask, walang face shield. Tapos ang dami nila together in a swimming pool, nagpa-party, dance party sila. Samantalang yung ibang mga lugar, katulad natin Pilipinas, pati paghinga, nakakontrol, nahirapang gawa ng mga PPE equipment. Tapos sila busy mag-supply ng mga face shield ngayon. Tsaka face mask. Nick, hindi ko Jaja maintindihan. Mas maganda ba Jaja yung bubbles compare dito sa dance party? Ayan. Mas maliwanag kasi yung bubbles. Ibig sabihin po niyan, lengguena. Ano yun? Opo. Ay, galing naman. Ano ba yun? Japanese? Chinese? Pangalan ng idol ko. Ah, ganon. Hindi kasi ako magaling mag ano. Ang alam ko lang, ni hao. Shishi. Ay, ganon. Nakatira siya sa China. Ano mo pala siya? Favorite mo siya? Bayan, manang tinta kong bolo na to. $50 na po siya, hindi po siya kumakain ng exotic food. Ah, bata pa. Pangit naman ang exotic. Okay lang yung mga light exotic. Pero pag super exotic, hindi ko rin kayang kainin. Sisi, Amazing Nature, okay ka lang ba dyan? Happy eating sa'yo dyan. Kumain ka na muna ng lunch. Hi! Finally! Nahuli mo ako, Sisi. The Night Lover, chat out. Pretty sis. Thank you.
How are you today, Sisi, the Night Lovebirds? Happy Wednesday. Asa work ka po ba? 11:30 here in the Philippines. Nahuli din kita, sis. Opo. Last time, nahuli din ako ni Sisi Len and Sweden. Shout out yun. Yup. The Night Lovers, mahirap magkatagpo lagi sa mga oras kasi diba, iba-iba yung mga time natin, kasi iba-iba din yung mga free time natin. Salamat, Sisi, The Night Lovers, sa pagdaan. Kain ka lang dyan, taekwondo, karate, jaja. Anong oras dyan, Sisi, The Night Lovers? Thank you po everyone sa pagnood at pagdaan dito at sa pagbigay ng thumbs up. Thank you po. Ano to, Jaja? Gloomy Sunday. Suicide song. Nakatakot naman to, Jaja. $11:31 pa lang dito. Sisi host, malapit ka na, Mamoni. Hindi pa, Sisi, The Night Lovers. Malayo pa, sis. Sobrang layo pa. Kasi, since nung nag-upload ako, The Night Lovers, hindi ako masyadong active. Putol-putol. So, yung last year ko yata na mga posted, yung mga pangit kong mga editing, hindi siya counted kung kailan ako nag-start na tuloy-tuloy na nag-post ako. Eh, naging active din ako dito. Kaya I think, malayo pa. Nakaano pa lang ako, sis? More than 1,000. Ikaw, Sisi, The Night Lovebird, malapit ka na? Malayo pa ng WH ko. Baka nga maunahan pa ako nung okay lang yan, sis. LS lang ng LS. Tama, sis. Basta try lang ng try, tapos i-enjoy lang, no pressure, no stress. God timing will come. Wow, di ba? Mas The Night Lovers, mas mataas pa yung WX mo sa akin. Ako ko pa lang to, Pang-Apat ko pa lang na LS, tapos konti lang yung viewers ko. Pero okay lang. Pero sana, before matapos tong taon na to, ma-achieve ko yung ma-achieve natin lahat. Konti na lang sa UCC, The Night Lovers. Malapit na, gagraduate ka na. Pagka sinamone, okay na yun. Konting tiis na lang, patient na lang. Then wala ka nang dapat i-worry. Post ka na lang ng post, and then okay na yun. Salamat, sis, The Night Lover, sa pagdaan, ha? Jaja, kumain ka na dyan. Sige lang, sis, ibang play ko mga LS mo. Thank you, sis, The Night Lovers. Have a nice day. Thank you po sa pagdagdaan, pretty sis.
Kausap ko yung partner ko. Papasok pa lang siya sa work early in the morning in Africa. 6 degrees. Ang lamig. Nag-ice na yung mga roads. Taekwondo, karate, jaja. Preparing ice cream. Wow, may ice cream ikaw dyan. So, enjoy jaja your ice cream. Sisi, Amazing Nature. Hello, how are you? Andyan ka pa ba? Patient. Yes, patient lang. Mamaya. Tapos matutulog ka na, Jaja. Sabi ni Taekwondo Jaja, hi nature. Amazing nature. Dito pa ako sis, di mo na ako chat kasi may ginagawa ako. Okay sisi, take your time. Amazing nature. Salamat. Thank you everyone sa lahat ng dumaan, sa lahat ng nag-like. Thank you po. Taekwondo, karate, jaja. Pag lumaki, sahod mo, yayamanin ka na. Ay, nako, jaja. Layo-layo pa. Diyos ko po. Nako, pag nangyari yun, jaja, ibibili kita ng isang galon ng ice cream. Wala pa yun, jaja. Baka after 2 years pa. Okay lang, wala lang. Oh my God. Anong favorite mo, Jaja, na ice cream?
Choco and cookies and cream. Wow. Yan, gusto ko rin naman yan. Masarap yan. Pero ako, ang favorite ko ay... Ano favorite ko, Jaja? Kanta ka. Ay, nako. Huwag akong kakanta. Uulan. Baka umulan. Pakulong na nga eh. Ikaw yung kumanta kanina. Mapapakinggan mo yun. Pag play mo mamaya. Tapos ka na kumain, Ja? Thank you po sa mga nanood. At sa still na nanonood pa dyan. Salamat sa pag-play. Opo. Saglit lang to. Mamaya matutulog ka na. Ayaw ko nga. Masarap ba dyan yung donut? Sisi, Amazing Nature, thank you sa pag-play. Sige. Habang naka-LS ako, kinachat ko kasi yung partner ko, papasok na siya sa work. And sobrang lamig. You got this. Ano yan dyan? Dada. Dada. Shout out to Taekwondo, Karate Jaja. Dada yung tawag ko sa'yo. Ayan, naulan. Naulan ba? Oo, ayan, di ba? Umulan na. Mamaya kukulog na yan.
Masarap matulog kapag maulan. At masarap kumain. Ang dami naman yan dyan. Dinig mo, Jaja, yung ulan dito? Sana huwag tumulog. Jaja. Hindi ka pa matutulog, Jaja. Umuulala. Wala na live. Ano wala na? Hindi mo makita? Live naman ako. Meron ulan. Hello! Thank you po sa pagdaan ninyo at pag-play. It's around 11:49 a.m. here in the Philippines. So it's already time for lunch. But mamaya pa ako kakain around 1 in the afternoon. Sisi, kain ka na dyan from the night lovers. Hindi Sisi, diet ako. Mamaya pa ako kakain. Alin, Jaja? Anong kulay? Ito? Sisi, the night lovers. Anong oras na po dyan? Kumain ka na po?
right, lover? No need naman tayo. Sexy ka na. Thank you, Sisi. Ano kasi, pag hindi ako nag-control sa kain ko, lolobo ako. +2 kami sa atin dyan, sis. +2 kami sa atin. So, sabihin, lamang kayo ng 2 oras sa amin. Tama ba? +2 kami sa atin dyan. So, kung ngayon ay 11, 12. So, 2 p.m. dyan, sis? Tama. Afternoon na pala dyan. Happy noon, sis. Merienda time na dyan pala. Ayan, ang lakas ng ulan. Hindi naman ako yung super diet. Kumbaga, medyo konti-konti lang. Kinokontrol ko. Kaya gusto kong kumain na madami. Kasi talagang lolobo ako. Ayaw kong maging bloated yung puson ko. Para namang langaw kung ito naman. Mas gusto ko yung bubbles. Sisi, pakita ka na. Mukhang stress ako, Sisi. Hindi pa ako nagsupply. Kasi yung buho ko naglalagas, kaya nagsusupply lang ako kapag aalis. Kahit naglagay na ako ng argan hindi pa masyadong naipit. Normally, kapag super lakas ng ulan, bigla na lang namamatay ang kuryente. Automatic with tubig. Lockdown pa rin dito. Wala nang katapusan. Nakakapagod na. Kaso no choice. Six months na kaming hindi nagkikita ng partner ko gawa ng pandemic. Bye-bye, Taekwondo, Karate, Jaja. Thank you, Dada. See you mamaya. Oo naman, punta ka dito pag wala ng ulan. Kapitbahay ko kasi yan, si Taekwondo, Karate, Jaja. Bye-bye, sleep ka na. Sarap matulog na ulan.
Sisi, The Night Lovers, binigyan kita ng jacket. Ayan. Pwede kang magbaba, sis, ng mga video mo. Para mamaya, kapag may dumating, pwede madali para sa kanila na makita yung link mo and mapupuntahan yung channel mo. And i-play din kita ulit. Kasi mostly, na-play ko na yung mga videos mo. Pwede naman ulitin. Hello! Thank you po sa pagnood ninyo. Hi! May bago ako. Beautiful Earth. Ako to si Amazing Nature. Akala ko sino? Hello, Beautiful Earth, pretty sis. Ang dami mong ano Pwede pala yun? Ako kasi wala. Isa lang ang ano ko. Isa lang ang bakuran ko. Pinapanood din kita dito para madaming support. Aw, so sweet of you. Thank you, Sisi. Paano ba yun? Pag ba may mga ganyan kang other account, kailangan marami kang gadget? I mean, ibang pinapanoodan. Siyempre, ibang cellphone. Kasi ako, isa lang yung bakuran ko dito. Tapos, yun na. Ang sabi kasi nila, bawal daw panoorin yung sariling account. Sabi ng ibang mga batika ng mga napanood ko din na mga vlogger. Pero, kapag may other account ka, okay lang yun na panoorin mo yung sariling ano. Thank you, Sisi. Ikaw pala to. Beautiful Earth. Pwede ka gumawa ng bagong email. Kunwari, para sa iyo lang. Ay, talaga. Tapos, ipi-play natin yung original natin na account. Ay, gano'n. Talaga. Salamat sa idea, sis. Hindi ko alam. Pwede pala yun. Pero paano yun? Paano yun kung dalawa lang naman yung gadgets ko? Phone ko lang, tsaka yung iPad ko. Kasi yung laptop ko gamit lagi ng anak ko. So yung ginagamit kong pang LS, yung iPad ko. Tapos yung ginagamit kong pang reply sa inyo at pang view ko ng mga videos ng mga viewers ko kapag nagbaba sila ng link nila. Pag nagbaba ako ng link, kapag nag-view ako ng mga link nila, nawawala ako dito sa chat muna. Tapos babalik ulit ako. Ginagamit ko yung phone ko. So kapag may isa ka pang account, kailangan may isa ka pang phone. Or mag-sign out ka para makapanood. Naulan kami. Kunwari po sa iPad nanood ka sa'yo. Tapos po, yung CP mo, pwede ka din manood doon. Login ka lang sa ibang account. Ay, ganun. Talaga, ang galing naman. Hindi ko naisip yan na. Thank you, sis. Ako kasi yung tao na hindi ako pwede magkaroon ng maraming
ng kung ano-anong mga importanteng account. Kasi nakakalimutin ako, sis. Kahit Facebook password ko, nakalimutan ko. Hindi ko na na-open. Kung ayaw nyo po mag-sign out, switch account pwede. Ay, okay. Sige, subukan ko. Paturuan ko sa anak ko. Salamat, sisi, na marami, ha? Diyos ko po, hindi ko alam yan. Oo, sis, nakailang Facebook kaya ako dati. Nawawala yung ano. Hindi lang yun, ha? Pati yung... Minsan nga, yung password ko dito sa bakuran ko, nakalimutan ko na eh. Ginagawa ko, halongkatin ko muna yung mga personal notebook ko sa baul ko at mag-booklet, hanapin ko. Ano ba kaya yung password ko doon? Kalimutin ako eh. Tapos, pag nagsasign ako sis ng mga important documents, bago dumating yung araw na yun, nag-preparation muna ako. Lahat ng mga detail ko, sinusulat ko muna sa isang papel. Kunwari, alis ako bukas. Ngayon, sulat ko na yung mga details ko na importante. Kasi kung hindi, automatic, kung daspat sis, abutin ako ng siyam-siyam. Mag-iisip muna ako niya, paano ko na madali sa airport? Kaya yun. Simula nung nasisaryan ako, naging ano na ako, clumsy, makalimutin. Minsan nga yung birthday ko, nakalimutan ko pa eh. Tatanungin ko minsan yung mama ko, Ma, anong taon na nga ako? Di ba turning 32 ako? Turning 31. Tapos magka-count ulit ako. Aha, nakakatawa kasi. Oo sis, for real yun na. Walang biro. Talaga makalimutin talaga ako. Kaya lagi akong may mga sulat-sulat sa mga notebook. Tapos si mama, ang hiling magligpit. Si ako, ayaw ko yung mga gamit kong nililigpit masyado. Kasi kapag niligpit na masyado, wala na, hindi ko na mahanap. Kaya sabi ko, huwag niyang niligpit. Kasi pagkalat, mabilis ko makita yan. Kasi alam ko kung saan ko nilagay. Pag super ligpit, wala na. Lakas ng ulan. Oo nga sis, pag tumatanda, nagiging makalimutin na. Oo sis, ano na ako, tapos na sa kalendaryo, 32 na. Sign of aging na. Makalimutin ka na rin. Wala ka namang anak, di ba sis? Wala ka pang anak? Wow, galing naman. Hindi ka pa masyadong stress, wala pa masyadong alagain. Yung asawa mo lang yung alagaan. Lakas ng ulan. Kumusta dyan sis yung ano ninyo? Yung pandemic wala na. Maaluwa na kayong lahat. Nakaka-travel na. Tapos as in comfortable nang lumabas. Unlike dito, Diyos ko po. Super higpit. Di pa rin sis, mas humirap nga sis ngayon. Kaya talaga, dito talagang mahirap sis. No face mask, no face shield. Oh, big trouble. Hindi ka papasukin sa kahit saang mga establishmento dito. Bangko, kahit saang shop pa yun. Tapos may araw kung kailan lang pwedeng lumabas. Kung kailan ka lang pwedeng mag-grocery.
sis, na-extend talaga. Dapat kahapon, tapos na kami. 18, eh, nakaraan natang araw. Tapos yun, nag-announce na naman kagabi due to marami daw ang mga positive ulit. So, extend. Pero ang nakakatawa sa balita, di ba updated yung balita? Kung ilan ang namamatay sa araw-araw, kung ilan ang na gumaling, kung ilan yung suspect pa lang ng positive, kung ilan yung buntis. Sisi, mas marami yung nabubuntis kaysa sa namamatay. Tawang-tawa ako doon. Lockdown eh, walang magawa. Busy sila. Kaya yung sila, ay namatay, dahil mong nabubuhay. Kaloka. Oo nga sis. Grabe, yan talaga. Hi sis, amazing nature. Nandyan ka pa ba? Take your time kung ano man ang ginagawa mo. Salamat sa pag-play. Tapos yung mga face mask ngayon na bagong design. Nakakaloka. May zipper. Para lang makakain ka. Makainom. Ako to si amazing. Ano ba yan? Naguluhan naman ako sa ano mo eh. So pala to. Ano yan? Other account mo? O pigpalitan mo lang yung name mo. Kakatawa eh kanina. Salamat sis, beautiful earth. Ang galing naman. Hi sis, the night lover. Sis, sige sis. Thank you so much sa pagdaan at pag-play. Okay, sleep well. Sleep well, Sisi, the night lovers. Thank you so much. Ayan, tumila na ng konti yung ulan. Ang ganda ng ng next LS sis, pakita ka na ha. O sige sis. Sleep well, Sisi. Ang ganda nung beautiful earth nung profile mo. Mountain ba yan with sunshine? Sige, idlip lang ng 1 hour, Sisi. Okay, pretty sis. Sleep well. Opo, sunset ata or sunrise. Ang ganda niya. Ayan, nag-start na si mama manood ng Itbulaga. Favorite niya. Kumain ka na, sis? Beautiful earth. Kapag umiinom ako ng kape, hindi ako mabilis magutom. Di pa sis, ikaw sis, hindi pa rin. Ako, sinabayan mo ako ha, diet ka rin. Kumain ka na, malipasan ka ng gutom. Diet, pag hindi masarap ulam, no? Tapos pag masarap, bukas na mag-diet. Gumawa ako yung ginawa ko na donut kagabi.
Masarap naman siya. Ano lang, tansya lang na ingredients, wala sa recipe. Lasang donut naman, pwede na pagtiyagaan. Anong ulam natin, Bet? Maribet? Asan na yung tinapa? May namoy akong tinapa. Masarap yung tinapa. Tapos gumawa ako ng siling maanghang na may tuyo. Yun, sarap nun. Sige sis, kain muna ako. Tsaka lobat na rin. Bilis malobat ng phone ko ha. Okay sis, happy eating. Ako rin, kakain din. Salamat Sisi, beautiful earth, amazing nature. Salamat sa inyong lahat. Tapos sino ba ba yung nanood sa akin kanina? May Pretty Sisi, The Night Lovers. Tapos kay Taekwondo, Travel, ano ba yun? Taekwondo, Karate, Jaja. Bye, Sisi. Happy Wednesday. Same to you, Sisi. Kukuha lang ako ng pagkain ko. Play ko lang ito. Parang ano, matamis.
ng lunch. Mayroong ano dito, earthquake, 6.5, grabe naman. Lakas. And yung mga volcano, 4 na volcano, mga active, like, mayroong volcano, Taal volcano, tapos yung dalawa, nakalimutan ko yung pangalan ng volcano, mga active silang lahat. Nakakatakot naman. Kain po! Ang ulam ko po ay tinapa, kanin, and gulay. And yung maanghang na. Ayan, hindi kita. Kasi pag ginalaw ko yung ano, anghang! Ba yan? Super daming sili. Kasi gumawa ako ng sili na ano, like 15 pieces ng sili na pula. And then garlic. And then nagprito ako ng tuyo, tinanggal ko ang kaliskis. And then tinanggal ko ang ulo, so malinis yung tuyo. Tapos hinati ko sa gitna. So 1 tuyo, naging 2. Nilagay ko sa jar. And then yun, yung mixture ng chili and garlic na may black pepper. Tapos olive oil, hinalo ko. Super anghang. Kain po ako. Tapos nagluluto yung kapatid ko ng kasaba. Kasaba steam. Thank you sa silent viewers ko. Ang sarap yung kangkong, stir fry. Napaka-anghang. Kumain
Claire, ng kangkong? Kumain ka ng gulay. Hirap mo pakainin ng gulay. Napakain ka. Hello to my 4 viewers. Kain po ako. I'm eating. And after my live stream, I'm going, after 1 hour and a half or 2, I'm going to start my exercise. Normally, I exercise every morning, but I feel lazy today. So, yeah, I decided to LS, and later I'm going to exercise. I just do home workout, very basic. Important is I sweat. And stretching is the best.
matinig ako. Matinig ako ng tuyo. Ano ba yan? Kasabit sa lamunan ko. Harap. Inuod si mama ng itbulaga. Thank you. Thank you po sa inyo. So, tapos na yung kain ko. Amen.
dito, ma. Hello! Tapos na akong kumain. Hello po! Dami kong hinain. Binaview ko ngayon yung kay Filipino DIY Arts. Pinapanood ko yung sculpting niya. Ganda. Wow, very good actress. Named Jathika, senior actress. Hello po sa inyo. Salamat sa pag-play at sa pagdaan. Nakayaan ko lang siya mag-play habang nanonood ako ng mga videos ng iba-iba. Wala lang ako magawa.
Kasi kapag nalobat yung iPad ko, hindi yung phone ko, charge time. Para mamaya, mag-exercise na ako. I'm watching the Premier Barcelona. Danny Van de Beek from Danicos. Yung iba, hindi ko naman maintindihan. Lalo na pag ibang mga vlogger, yung mga post nila, ibang mga Latin, mga Espanyol. Pero pinapanood ko pa rin. Kasi yung watch noon, ano yun sa kanya, importante. Nag-comment na lang ako ng related doon sa panood ko. Kahit hindi ko fully naiintindihan kasi ibang lingwahe. At wala namang translate na nakalagay. At least, yung pagpanood, i-counted naman. Kasi tama. La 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 la. Na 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 na. Hello! Ayan, natapos ko ng panoorin itong kay Danny Cross.
Nakapurpose. Hello, I have 2 viewers. Hi. Thank you po. Hello. Squishy Black. Hi. Hello to my 3 viewers. Hello po. Happy noon.
afternoon po. Squishy Black. Hi. Salamat sa pagdaan. Squishy Black, kamusta ka po? Kumain ka na po ba? Hello po. Salamat sa pagdaan. Hello to my 3 viewers. Thank you po sa inyo.
lovebirds! Akala ko tulog ka, sis! Sisi, hindi ko ma-open. Naka-idlip ka ba, sis? Salamat. Tapos na akong kumain. Inaantay ko lang na malobat tong iPad ko. And then, magsa-sign out na ako. And then, mag-exercise. Pinapanood ko, Sisi, yung mga travel mo. Nag-enjoy ako. Pakiramdam ko tuloy kasama ako sa travel. Maganda ng mga view dyan. Ganda ng nature, ng kalsada, walang traffic.
so much. Good afternoon po. Kamusta po kayong lahat? Sisi, nag-charge ako na low bat. Sorry. It's okay, Sisi. No worries. Take your time, whatever you're doing right now. Thank you so much dahil dumaan ka po at nag-play at nanood ka. Bumaba lang ako kanina. Kumain ako ng dessert. Nahayaan ko lang na naka-play. Kala ko sis, natulog ka na. Wala kang work, Sisi? The night lovers?
Kaya ko yung kain. Langgam. Ganyan. Claire, kumulo yung tubig? Yung tsaa ko? Claire?
Meron akong green tea doon sa cup. Huwag mong itapon yun. Lalagyan ko yun ng tubig na mainit. Yung green tea ko, Saan nakalagay? mamaya, pag kumulo yung tubig. Ah. Ito muna. Tignan mo ba kanina? Okay na lang minsan. Ang oras ko nang mag-stop. Ano yung malapit na yung malubat? Ilang percent ka na? Hindi ko makita. Ano? 40%. Ayan. 3 hours ka na. Okay lang yan. Pretty Sissy! Hello! Pretty Sissy! Gawa ka ng ninja. Gamitin mo sa ibang gadget para pang-add ng mga viewers sis ba? Ninja? Ano yun? Pretty Sis, gawa ka ng ninja. Gamitin mo sa ibang gadget para pang-add ng mga viewers. Hindi ko alam sis ayun yung ano yung parang ano ba yung ninja? Claire, alam mo ba yung ninja? Ano yung ninja? Salamat, Sisi! Sige, pag-aaralan ko. Ah, grabe, hindi ko mag-gets. Yung pala yun. Sorry naman. Mahina yung pick up ko eh. Thank you, Sisi. The Night Lovebirds. Bali, other account is Ninja tawag. Ay, ganun ba yun? Kita mo, ang dami kong hindi alam. Ano yung pinaka-meaning nung, B tsaka G? Lagi kong nakikita yun sa comment. Oo nga, kapag may other ka nga, makakatulong yun. Wala pa ako noon. Minsan, kinukulit ko lang yung anak ko. Sabi ko, i-play mo naman yung ano ko. Nakakatuwa. Dami kong hindi alam. Isa lang kasi yung account ko. Ito lang talaga. Tapos, sabi ko sa anak ko tsaka sa kapatid ko, i-view nila yung ano ko. Tapos minsan, na-view naman nila, kaso more on ano sila, puro games. Thank you, Pretty Sissy, the Night Lovebirds. Claire, okay na yung green tea? Okay na kayo na. Yung niluto. Hindi yung pinakain na. O ayan, may 3 na naman akong viewers. Thank you po sa inyo. Sa pagtatyaga na samahan ako dito. Malapit na rin itong matapos. Natay ko na lang malubat yung phone, yung iPad ko.
I appreciate po sa pagbigay ng time, sa pag-comment, sa pag-play ninyo kahit nakaka-boring. So sweet naman. Sige lang sis, tambayan kita till ma-end ka. Thank you pretty sis. Habang anong ginagawa mo? Habang nakaidlip o habang may ginagawa ka dyan? Mag-green tea tayo, sisi. Napakain ako ng madami. Feeling bloated ako. Ingay ng mga family ko sa baba. Yung ano pala sis, yung pag pala may mga tugtog, mga music, ano pala yun? Bawal pala yun. Nakaraan, na ano ako na copy something. Tapos buti na lang naayos ko. Okay na siya. Napatugtog kasi si mama. Ayun. Na nag-send ng email si Lolo Whitey. Tapos tinulungan ako ng anak ko. Ayun, naayos ko, natanggal ko. Kumbaga, pin-mute ko lang siya. Okay na. Nanonood si mama ng Itbulaga. Sisi, oh, the night lovers. Yung sa ano ba, kapag ba, di ba, nag-LS, tapos ang counted lang doon, pag may nanood lang. Yung walang, kung yung mga part na zero, hindi siya counted. Hindi ko kasi alam yun.
Kakahiya naman. Pero napapansin ko, every time naman na nag-LS ako, kahit konti lang yung yung viewers, kahit papaano, dumadagdag naman yung watch ko. Pero malayo pa. Ano? Kumulo na. Kumulo na? Ilagay mo dun sa sa mag, dahan-dahan. Yung may Yung may green tea. Dahan-dahan, ha? Yan na yun? Ha? Thank you. Dapat pala, gagawa mo ako ng ng ibang account para ma-play ko rin. Hindi mo naman piniplay yung ko eh. Yung video ko. Sa laptop, piniplay ko. Piniplay mo ba? Oo, nasa laptop. Pero pwede pala yun, yung gagawa tayo ng kahit isang account, tapos pang-view lang siya. Kunyari, gagamitin natin yung isang cellphone ni mama. Tapos ipi-play lang doon. Sabi ni kaibigan ko dito, si Pretty Sissy. Pwede daw yun. Parang turuan mo akong gumawa noon. Na, ito. Tali mo yung buhok mo. Lagi nakalugay. Ang init. Let's have a green tea, Sissy.
Thank you so much! Talagang nag-play po kayo. Thank you. Lalo na sa'yo, Pretty Sissy, the Night Lovers. Thank you so much. Annyeonghaseyo, Squishy Black. Shout out kay Ate Fee Clark. Pinapanood ko yung video mo ngayon. Exploring the Southwest Highlands of Scotland. Napakaganda naman na place. Perfect for unwind. Beautiful family. The Southwest Highland. Ganda. Road pa lang napakaganda. Very nature. Grabe, ang ganda pala ng Scotland. Uy, grabe. Ang ganda ng anak mo, Ate Fee Clark. Grabe, ang ganda. Pinapanood ko yung video ni Ate Fee Clark sa Scotland. Sissy, the Night Lovers! Hello! Thank you so much, Sissy. Nahiya tuloy ako sa'yo. Hi! Nandito si Len in Sweden. Hello! Sissy, how are you? Pinapanood ko. Habang piniplay ko lang yung iPad ko, pinapanood ko si Ate Fee Clark sa video niya sa Scotland. While I'm having my tea. Sissy loves, Len in Sweden. How are you today? Ayan, nakita tayong lahat. Sissy, the Night Lovers, nandito si Len in Sweden. Kagigising mo lang. And then, good morning, Sissy Len.
Si The Night Lovers, kanina pa siya nagtitiyaga sa akin. Sinamahan niya rin ako. Buti naman naabutan mo ako si Len in Sweden. Malapit na rin akong mag-sign off. Inaantay ko lang malubat itong iPad ko. Kasi medyo magdadalawang oras na ata ako, 3. Sisi Love, nakita ko na ang Sweden. Thanks sa pag-watch ng vid. Len in Sweden. Oo, kasi may appointment ako sa dentist. Wow. Nagano ka ba sis ng nangipin mo sis Len? Wala ka naman brace? Bumabalik ka pa rin? Ako naman, postpone yung dentist ko, gawa ng bawal lumabas. Kaya ang aga ng gising, may happy appointment day ka pala ngayon. Ingat. Ako baka next week pa magpa-adjust ng brace ko. My pleasure also, Sisi Len. Salamat, Sisi, sa pagdaan dito. Kiss to Aki. May bagong upload si Ate Faye Clark, yung niya sa Exploring the Southwest Highland of Scotland. Ang ganda. Nakikitravel din ako sa kanya ngayon. Salamat sa inyo sa pagdaan po dito, mga sisi. May dito, may 4 na bulkan alert, nakakatakot. Pero malapit kami sa Bulkang Taal. Pagkatapos ng braces, lagyan ka ng metal sa likod ng mga ipin mo para daw hindi bumalik. Ay, ganon? Grabe naman. Ganon pala yun. Oo nga, kasi sabi, kapag yung ipin mo ay, kunyari, katulad ko, ang laki ng gap ko nakaraan, tapos nag-close na ngayon, pero hindi pa rin perfect yung alignment. After makomplete ko yung sa brace, after yun, nung fully finish, meron pa rin ako ikakabit. Ganun pala yun. Sa bagay, okay na rin yun kaysa sa bumalik, no? Sayang lang yung gastos sa airport. Ano ba yun? Parang retainer, sisi? Na ilalagay sa likod ng ngipin o front ng ngipin? Dalawa yun may likod sa kaharap. Yung akin parang sa'yo din. Ganon. Pero yung ngipin mo ngayon, ang ganda na sisi. Parang tingin ko perfect na perfect na. Perfect yung alignment. Napakaganda lalo pag humingiti ka. Ang ganda ng big smile. Sa akin hindi pa, malayo pa. 1 year pa lang ito eh. Hindi nakikita. Mas okay yon kapag hindi nakikita para hindi uncomfy. Yung iba kasi naglalagay yung mahaba na parang bakal na straight lang. Sa harap talaga. Ay, ganon. Anong
itsura nan sis? Parang bracket or parang whole long na metal? Or nakalagay na ba every bracket sa ngipin, sa loob, sa ilalim? Grabe, yung tagal din ng brace, no? Tagal ng proseso. Hello to my 4 viewers. Thank you po sa inyong lahat. Ako baka next week pa makapagpa-adjust nito. Parang kailan lang si Len, si Aki lumalaki na. Parang nung pinanood ko yung siguro mga 4 months ago o 3 months ago yung kauna-unahang video ninyo nung bago tayo nagkakitaan dito sa YT. Parang baby pa dun si Aki. Ngayon ano na, tumangkad na. Marunong na tumakbo. Maliit lang siya sis, nakadikit sa front teeth ko. Ay talaga. Baka ganyan din mangyayari sa akin next year. Kasi malayo pa yung proseso ko eh. Kasi ako, bawat tanggal, bayad. Mahal na nga ngayon ni after ng pandemic eh. Dati kapag natanggal ang bracket, 100. Ngayon, 500 na. Natapos ko na kay Ate Faye Clark. Pinanood ko yung latest niya. Ang ganda sa Scotland. Buti pa kayo nakaka-travel na. Dito wala. Stuck ang lahat sa bahay. Pretty Sissy, the Night Lovers. Pahinga ka lang dyan. Salamat sa pag-play po talaga. So much. I appreciate. Anong oras dyan, Sis Len? May insurance. Ako wala akong ganun. Kaya, normal na price. Basta every tanggal, every cleaning, bukod ang bayad doon sa monthly. Kasi hindi ko siya pig cash. Lapit na rin ako matapos. Salamat, Sisi! Pretty sis, Len in Sweden. Have a nice day to you. Sabi ni Len in Sweden, tonight lovebirds. Ipi-play ko yung last LS mo, Sisi, kasi di ko pa yun napanood. Yo, sweet. Malapit na, Sis Len, malapit na si Sisi the Night Lovebirds Mamoni. Konti na lang sa kanyang push. Gagraduate na siya. Kakatuwa naman.
Kung wala din ako insurance, sobrang mahal din Sisi. Full price din. Oo, Sisi, ganun sa akin. Full price. Yung monthly, tapos bukod pa yung mga kung anong nangyari. 7 a.m. na dito sis. Mag-8. Wow, good morning. Yung lugar mo ba Sisi? Yun yung lugar na sabi ng boyfriend ko kahit gabi ay araw? Yung parang hindi dumidilim ng ilang buwan? Kabilang ba yung Sweden? Yung alas 8 akala mo alas 4 lang. Sabi ni Pretty Sisi, the night lovers to Len in Sweden. Sisi loves, thanks ng madami. Mwah. Thank you also Sisi, the night lovers in Len in Sweden. Mwah. The night lover to Len in Sweden. Sisi, mag-LS ka na din para makabawi naman ako sa iyo ba? Oo nga naman. Try mo din, Sisi. Len in Sweden. Oo, sa pag-summer, mga 10 or 11 p.m. na lumalubog ang araw. Grabe, nakakatuwa naman. Hindi ko pa yan na-experience. Gusto ko yung makita na gabing-gabi na pero araw pa rin. Sa Malaysia, ang sunset, alas 8 ng gabi. Kaya ang alas 6, parang alas 2 lang. Kumukulog na naman. Pait ng green tea, grabe. Len in Sweden, the night lover. Oo sis, sana soon. Oo naman sis, Len in Sweden, pwede naman. I-try mo lang. Kapag nag-okay, edi yun, pwede na. Hi to Fantastic Stylish. Thank you for coming. How are you today, Fantastic Stylish? Thank you. Si Len in Sweden, di ba nakaraan tinanong mo ko kung ilan na yung WH ko? 1,000 plus pa lang. Nakakatuwa, nakaka-excite. Si The Night Lovers, malapit na siya mamoni. Ay, kakatuwa. Shout out to Fantastic Stylish. Thank you for watching. Happy Wednesday to you.
Len in Sweden. Happy Wednesday to you. Good luck for you today. Vlog ka sis. Pag vlog ka ngayong araw. Pag ano mo sa dentist. Sabi ni Pretty the Night Lover, Len in Sweden, okay sis, her lang to support you. Yes, and me too. Dito lang ako sis. Gigi, kumakain kami ng breakfast. Kain tayo. Sige sis, tapos na akong kumain. Kumain ako ng spicy na may tuyo. Tapos kanin. Tapos tinapa. And stir fry na kangkong. Anong ulam mo sis? Ay, anong breakfast mo? Ay, thank you, the night lover, sabi ni Sis Len in Sweden. Salamat sis, my pleasure. Sisi, ano ibig sabihin ng BG? Dito lang ako sis, BG. Ang daming mga short word na hindi ko minsan magets. Salamat. Enjoy your breakfast and have a nice day, Sis Len in Sweden. Sa amin ni Sisi, the night lovers, good afternoon na kami. Tinapay sis, tapos egg. Sarap. Si Aki, gising na rin. Hello to my 4 viewers. Thank you so much. Diet ka ba, Sis Len, in Sweden? Hindi kayo mahilig, naka-background sis yung video. Ay, ganon. Now, I learn naman. Salamat, Sis Len. Madami kasi mga short words na hindi ko magets minsan.
Yan, ngayon alam ko na. Tapos si Pretty Sis the Night Lover sabi kanina yung ninja. Ano pala yun? Other account. Wow, good morning din kay Aki. Aki, shout out, good morning. Tinuturuan mo si Slen, si Aki na magkonti ng Tagalog. Para marunong din siya mag-Filipinong konti. Tapos English, tapos yung language niya din sa Sweden. Oy, bongga. 3 language alam. Pait ng green tea. Oo sis, mix ang salita ko dito sa kanya. Pero mostly Filipino at Swedish. Wow, ang galing naman. Di lalaki nga siyang marunong mag-Filipino at Swedish. Yung Swedish mo, ang hirap maintindihan. Kapag minsan nag-Swedish ka sa mga vlog mo, hindi ko maintindihan. Pero ang galing mo na rin mag-Swedish. Fluent na rin yung dila mo. Kanina na pala ako. Mga sisi, thank you so much sa inyong pagtambay. 15 minutes to go na lang, magsa-sign out na ako. I appreciate po sa pagbigay ninyo ng time. Especially, shout out to my pretty, the night lover, especially to you. Kanina ka pa na nandito, sinasamahan ako kahit nakaka-board itong teddy bear ko dito.
soon magpapakita na ako. Pero syempre mag-aayos muna ako. Wala akong suklay ngayon. Tapos ang dami ko pang nakalagay na mga ano sa mukha ko kasi naka-face mask ako ng turmeric. And sa'yo, Pretty Sis Len in Sweden, thank you. And sino pa ba yung isa na silent lang siya? Kay Fantastic Stylist, thank you. Thank you so much to all of you who watching my channel. Timer ko yung phone ko. Pag nag-beep-beep, time to bye-bye! Len in Sweden! I wish you have a nice day today. Looking forward for your new post. Yung ice cream sisi na kinain ninyo doon sa ano, sa vlog mo, ang daming flavor. Sarap. Malapit na rin maluto yung kasaba na ginawa ng kapatid ko. Ang ba tawag dun? Kasaba steam. Kasaba cake. Pero steam siya. Gulong na naman, uulan na naman, uulan na naman. Sis Len in Sweden, mamaya sis, pag naka-schedule na video ko, maya yun mapublish 10 AM dito. Wow! O sige sis, wait namin yun. Wait namin lahat. Matagal din mag-publish, no? Kapag pinost, matagal siya ma-publish. Mag-antay ka, lalo pag long video, long ano. Dito ganun din, lalo pag mahina ang wifi. Hi to my 5 viewers! Happy Wednesday! Thank you so much! Sabi ni Pretty, Sisi, the Night Lovers. Mga my loves, try ninyo ang primer. Mas maganda daw at malaki ang watch. Sisi, paki-explain. Ano na naman tong primer? Hindi ko na naman to alam. Marami akong hindi alam. Paano to? Oo sis, totoo yun. Marami akong hindi alam. Kaya ngayon, kahit ngayon alam ko na yung ibang words. Ano tong premiere na to? Paano ba to? Ang alam ko lang kasi, pag pinindot ko yan dyan, na live na, okay na yun.
May mga things pa pala na dapat i-consider. Oh, si Pretty Sis Lynn in Sweden talaga sisilab. Di ko din alam yon. Ay, buti naman hindi mo rin sis alam. Akala ko ako lang kasi nahihiya tuloy ako. Hindi ko rin alam yun sisi. Nakikita ko nga yun sa nga iba na may nakalagay premiere. Pero hindi ko magets. Kasi hindi ko... Na ganun ba? Malaki pala watch nun. Oo, ngayon ko lang din nalaman dahil kay Pretty Sissy the Night Lovebirds. Marami pa talagang dapat alamin. Dami akong hindi alam dito. Nakakatuwa nga, mali-mali ako lagi. Pero okay lang yun dahil sa mali-mali, mayroong nalalaman. Kahit nakakahiya. 6 minutes to go. May ice cream dumadaan. Dirty ice cream. Pretty Sissy, the Night Lovebirds, thank you sa information. Sige, try ko ngang ano yun, pag-aralan. Mag-upload kayo ng beat, i-private ninyo muna. Tas, sa videos, i-edit ninyo. Doon i-click public. Tapos, i-schedule kung kailan nyo gusto na date. Ay, talaga? Galing naman, ganun pala yun. Kailangan mo na i-private nyo muna. Thank you, Pretty Sis, the Night Lovebirds, sa information na to. Buti pa si Pretty the Night Lovebirds. Marami nang alam sa larangan dito kay YT.
The Night Lover, Len in Sweden. Oo, si Labs, nakatry na ako. 3 times yata. Para siyang live kasi merong live chat. Pero posted video na. Ay, oo nga, napansin ko nga yun. May nabasa ako dati, premiere. At nababasa ko rin yan sa mga iba pa. May mga nakalagay na premiere. Galing naman. Thank you so much, Sisi, the Night Lovers. Appreciate it much. Oo nga, may point ka. Oo, i-host Euros kasi ako, kaya nag-try ako. Tapos yung viewers maka-ready at mag-waiting ba. Ibig sabihin, Sisi, kahit yung video namin na ipopost ay hindi LS. Kumbaga yung normal na video, yung vlog namin, tapos na kami mag-edit. Ngayon, ipopost namin as private, means kami lang ang makakita kasi kami ang nag-post. Pero kapag inedit namin na naglagay kami ng schedule doon, tapos public kung kailan yung date na yon, kung kailan siya public, tsaka yung date, tsaka pa lang siya mapapanood. Pero pag nagpunta yung mga viewers doon sa premiere mo na gusto nilang pindutin yon, hindi nila mapipindot yun. I mean, hindi nila mapiplay. Kailangan nilang mag-antay sa time na kung kailan siya talaga i-publish. Naalala ko na. Oo sis, tama. Naalala ko na sis. Napindot nung nag-premiere ka. Ano ba yun? Yung magluluto ka. Tama ba yun? Naalala ko. Nung pindot ako ng pindot, wala naman akong maano. Naalala ko yung magluluto ka no ng first cook mo. Nagluto ka nung masarap. Ayun, ayan, naalala ko na. Oh, sis, kasi nakita ko no, may premiere. Akala, hindi ko naman gets yun. Hinayaan ko lang. Tapos nagpindot ako. Wala naman akong makita. Tapos nakailang balik din akong view. Wala pa rin. Ganun pa rin. Wala. Ignorante ako. Kaya, hindi ko, hindi ko inano yun. Tapos nung next na balik ko, ayun na. Nag-play na siya. Kakatuwa naman. Ganun pala yun. Ngayon tuloy, curious ako. Sige, try ko din yun. Oo nga, yung mga viewers, maku-curious. Kunyari, bumalik sila sa channel mo para i-check kung mayroon kang bagong uploaded. Tapos nagpunta sila doon, tapos may nakita na premiere, tapos hindi naman mapindot. Madali click in and views at like sis. Wow, talaga. Ang ganda pala yun. So, sis Len, susubukan natin yon, yung turo sa atin ni Pretty Sis the Night Lovers. Ayun na, kulog na. Try nyo mga sis ha. Sige, try natin yan sis. Oo, sis Len and Sweden. Try natin yan. Oo sis, may kulog at kidlat. Nadinig nyo ba? So ayan, nag-alarm na sisi yung 15 minutes ko. I'm going to say bye-bye na. Thank you po sa inyong lahat, sa lahat na nagdaan, nag-play, nanood, at sa inyo, my legit original Pretty Sisi, the Night Lovers in Len in Sweden, and kay
amazing nature na lagi nanonood sa akin. So, thank you po. Have a nice day, Sisi Len, and pretty the night lovers. Good afternoon. So, bye-bye. Mag-ingat po kayong lahat palagi dyan. Be happy always. Bye, pretty Sisi. Bye, Sis Len. Pretty Sis Len. Kiss to Aki. Have a nice day. See you sa mga bago ninyong vlogs. God bless. Mwah! Kayo din, ingat.